Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Operasyon Clean Up diri sa isla sa Canigao. Okay? Paano guys, kinang July 9, 2021. Atong ipadayon ang kalimpyo sa isla sa Canigao. Guys, binunod kami sira sa dami ng daan. Napon. Ala! Ala, yun na nagtikuba. Ito ko pwede ka. Luwa din. Ayaw eh. Hello guys, Welcome to my guys. hello guys, our service. Pikas na pikas wa. Ukap-ukap.